Hello guys, it's me Ann. Welcome back again sa aking Photoshop tutorial. Ituturo ko po sa inyo kung paano mag-photo manipulate gamit yung Photoshop. Ngayon po, yung gamit ko lang is camera ng phone ko, which is iPhone. Andyan sa screen nyo, makikita nyo yung mga captured na kinuha ko. Yan po. Camera ng phone ko lang yung gamit ko. Gagawin ko po siyang creative photo kung saan mag-photo manipulate tayo. Okay po, sundan nyo lang po yung arrow sa screen nyo. Open nyo lang po yung Photoshop. Create tayo ng size sa file. Title, Photo Manipulation. Size is international paper. Paper size. Resolution is 300. Okay. I-rotate ko lang siya. Image. Rotation. Ila-landscape ko lang. Then, open the folder. Hanapin natin yung picture. Ida-drag ko lang. Yan. At yung isang picture na kinuha ko sa Google. Yan po yung gagamitin natin picture after natin ma-remove yung background ng model ko. Siya po yung ipapalit ko dyan sa bata. Ayan po. Gagamitan natin siya ng pen tool para ma-remove ko yung background. Ganyan po yung paggamit ng pen tool. Ayan po. Ayan po. Pen tool. Control, Enter. I-remove na natin yung background. Control, Alt, R. Okay. Etong layer na yan, click nyo. Control, J, para na ma-remove nyo yung background. Erase nyo after yung layer na to. Ayan na siya.
resize ko lang po yung picture. Ayan po. Mas maliit pa po ng konti. Yung gagawin ko po dito sa original photo is i-erase ko lang po. Dito sa layer na to, dapat naka-rasterize layer po siya para magalaw natin yung original photo. Yung gamit ko po sa pag-i-erase dito is yung shortcut niya is S. Ito po siya. Clone Stamp Tool. Yan po yung gagamitin natin. Lalakihan ko lang yung circle. Example po is ganito. Click the Alt, K, Word. Then, click nyo po dito sa cloud na to. Ayan. Kung saan po kayo nakaklik sa yung keyword na Alt, ito po yan. Right click nyo sa mouse kung ano yung click nyo, yun po yung lalabas. Ayan. Ayan po siya. Continuous lang po yung pad. Layout. Ayan na po siya. Hindi na po siya halata. Click nyo lang po yung layer na to para yan na po yung model. I-adjust ko lang po hawak mo. Gagamitan mo ng pen para mag-cut ko po. Click nyo yung layer na to kasi ito yung ika-crop natin. Then, i-erase ko po siya. Ito na yung nakrap ko. Pag na-erase ko to, pwede ko nang magalaw yung nakat ko. Click nyo yung J sa keyboard nyo. Shortcut ng patch tool. Ayan po. I-click ko lang dito. Ayan. Nawala na yung ni-remove ko. Ayusin ko lang po yung clouds. Okay na po. Parang totoo yung in-edit natin. Ayusin ko lang yung cloud dito. Para
masyadong halata. Yan po. Yan. Hindi na halata na edited siya. Ngayon naman po, i-edit ko lang po siya sa filter. I-dark ko lang siya. Control L kapag nagda-dark tayo ng photos na gusto natin i-dark. Gagamitan ko lang po muna siya ng filter. Yung layer na tong tatlo, kung gusto nyo ipagsama, click nyo lang po to, shift, pababa. Then, kukuha muna ako ng copy niya para pwede ko siyang ma-edit kung gusto ko pa. Control G para one group lang siya. I-close ko lang muna. Etong tatlo na to, pagsasama ko siya, Control E. Ayan na po siya. Eto na yan. Ayan po. Ngayon po, pwede na natin siyang i-filter. Unique collection. Color effects pro. Kung gusto natin siyang i-edit sa Lightroom, pwede po. Hanapan ko lang siya ng effect. Tignan natin kung bagay dito sa photos na to. Parang maganda yung contrast color range. Depende po sa atin kung ano yung gusto natin. Ito na lang siguro. Or yung contrast color range. Masyado siyang light. Dark. Ito po yung napili ko. Yung detail extractor. Check natin kung maganda siya. I-dark ko na lang po siya. Control L. Ayan po. I-dark na lang natin siya. Click OK. Okay, tapos na po yung photo manipulation natin. Makikita nyo po sa screen yung before and after. Ipapakita ko po sa inyo. Ayan po yung before natin. Ayan. Ito na pa yung after. Wow! Ganyan lang po kasimple mag-edit sa Photoshop. Ito yung tinatawag nating photo manipulation. Ulitin natin. Ito yung before. Ito na yung after natin. Ayan siya.